And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hindi ako nagugustuhan ng mga lalaki dahil sa physical appearance ko. Dahil mataba ako. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Alessandra. 27 years old. Masasabi kong ako naman ay sexy at cute na kinagigiliwan ng lahat. But, of course, marami ring kapintasan. May kalakihan ako eh. At hindi ganun katangkad. Kumbaga, bansot. Napipicture out na ninyo, diba? Well, this is my secret file. Although hindi naman sa pagmamayabang ha, maganda naman ako. Tsaka, matangos naman yung ilong ko. Kumbaga, sa physical appearance, parang okay naman ako. Sakto. Pero, etong appearance ko ay para bang nagiging hadlang para makamit ko yung tunay na pag-ibig. Sabi nga nila, hindi ka raw nagmahal kung hindi ka nasaktan. Pero alam mo yun, kung mahal tayo ng isang tao, dapat hindi tayo hinahayaang masaktan. Dapat talagang minamahal tayo. Kahit ano pa ang size natin. Nung ako ay nasa elementarya, sinabihan ako ng teacher ko na, Alexandra, kung pwede, pakibawasan ang pagkain mo dahil lumalaki na ang katawan mo. Nang marinig ko yun, sinumbong ko sa tatay ko yun. Pero mas nagulat ako sa sagot ng tatay ko. Anak, hindi pwede yan. Kasi nga, nagtatrabaho ako para may makain tayo. So, sinunod ko naman yun. Kahit wala na siya. Nang tumungtong naman ako ng high school, natuto ako magkaroon ng crush. Hanggang sa nagkaroon na rin ako ng boyfriend. Brace yourselves ha, kasi medyo marami-rami ang mga lalaking dumaan sa buhay ko. Una, itago natin siya sa pangalang Justin. Matangkad siya, payat at mabait. Kasama ko siya tuwing Sabado at Linggo sa simbahan. Parehas kaming choir member. Kaya lang hindi nagtagal, naghiwalay na kami. Siguro kami yung tipong pinagtagpo pero hindi itinadhana. And makalipas ang ilang buwan, sumali ako sa isang singing contest sa school namin. Hindi man ako nanalo, pero nagwagi ako sa puso ng sumunod na lalaking minahal ko. Siya si Mart. Nagulat ako, kinabukasan na may sulat na inabot sa akin. Nagpakilala siya sa akin at laking gulat ko na parehas pala kaming mahilig sumayaw. Nagtagal lang kami ng ilang buwan and then nag-break na kami. Ang rason, ayaw ng ate ko na magjowa ako habang nag-aaral.
Pero syempre, hindi ko naman mapigilan ang tibok ng puso ko. Naalala ko nga tuwing fiesta sa Iloilo, lagi kami pumupunta. At hindi ko ina-expect na may makikilala na naman akong isang gwapong lalaki. Syempre, nung high school kami, uso yung text. Pero kakaiba yung ginawa ng sumunod na lalaking nagustuhan ko. Siya si Ray. Niligawan niya ako ng personal. Pero take note, ginagawa niya yon kahit nasa paligid yung teachers namin. Nag-alangan ako nung una na sagutin siya pero hindi ko na sinayang yung pagkakataon. Grab the opportunity, girl ang peg ko nun. Pero alam ko naman na kapag gwapo, babaero. Although hindi ko naman nilalahat ha. So dumating sa puntong harap-harapan na akong niloloko. Nung una wala lang sa akin eh. Hindi ko siya binibitawan. Then isang araw, bigla na lang umiwas si Ray sa akin at hindi na sumagot sa mga tawag ko. Nalungkot ako syempre. Pero mas nalungkot ako sa ibinalita ng kaibigan ko na ginawa lang pala akong panikbutas ni Ray. And by the way, additional chika lang, DJ Rakim. Nag-communicate kami uli ni Ray last year. Tungkol sa past namin, walang samaan ng loob ah. Meron na siyang sariling pamilya. At siguro nga, kami yung tipong friends lang talaga. Sabi nga, friend is only meant to be friend. Fast forward. Naging abala ako sa pag-aaral ng college. At hindi ko namalayan nang dahil sa isang tukso, ay naging close friend ko ang isang lalaki. Magkaklase kami sa isang subject. Excited akong pumapasok dahil bago siya umupo, hinahawakan niya muna yung kamay ko. Nakakakilig, 'di ba? For the first time kasing mangyari sa akin yung ganong eksenahan. May mga tao talaga tayong hindi natin maintindihan. And then, bigla na lang, isang buwan ang lumipas. Nakipag-break na siya. Dahil lang sa nakulitan na siya sa akin. Although, nandun pa rin naman yung closeness namin. Nandun nga lang din yung awkward moments. Yung tipong sinusubukan naming ibalik yung pagkakaibigan na lang namin. Pero, wala eh. Nandun na talaga yung awkwardness. Ay, the best thing to do na lang siguro is to do our part para wala tayong pagsisiyan sa huli. At dahil nga sa tulong ng pamilya at mga kaibigan ko, nalampasan ko lahat ng mga heartaches ko. Naging matapang ako, naging matatag ako, at hindi ako pinanghinaan ng loob. Bagkus ay naging positibo ako sa buhay at ginawa kong inspirasyon ang mga ibang tao. And there's more ha. Naranasan ko rin magka-jowa ng silahis. Masaya silang kasama. Kaya lang, umaabot lang din ng buwan yung relasyon ko. Ay, DJ Rocky, ewan ko ba kung talagang malas lang ako pagdating sa buhay pag-ibig. Then, lumipas pa ang panahon, nakapasa ako sa board exam, hindi naging madali sa akin ang paghahanap ng trabaho lalo na sa probinsya, and then nakapag-apply ako sa private school. Tapos nahirapan ako makahanap ng trabaho pa rin dahil sa physical na kaanyuan ko. Ewan ko. Siguro may mga tao talagang judgmental at hindi marunong tumanaw ng panloob na kaanyuan. And then, one day, nag-decide yung kuya ko na papuntahin ako ng Maynila. Noong una, naging malungkot ako kasi hindi ko kaya. Or parang hindi ko kaya. Sa una lang pala yun. Nag-apply ako sa isang kumpanya. Natanggap naman ako bilang isang bookkeeper. Busy ako nun sa trabaho nang bigla akong ipinakilala sa
isang lalaking katrabaho ko. Siya si Jed. Hanggang sa nagkakausap na kami, tapos sinagot ko na siya sa panliligaw niya. Masarap sa pakiramdam kasi merong ganong tao na laging nangungumusta at laging nang-a-update sa iyo. Sa pag-abot ng pangarap ko, well, hindi lahat puro saya. And then, nagkita nga kami ni Jed. Sayang, parang bitin yung oras ng pagkikita namin. Sipag at tiyaga. Yan din siguro ang kailangan para ma-work out ang relationship namin ni Jed. Then one day, nagkataon na day off ni Jed. Gusto niya raw akong makita. Okay naman ang pagkikita namin. Kilig na kilig ako sa mahabang panahon. Natulog ang aking puso. Kumain kami, nag-usap, pero mabilis lang ang mga pangyayari. Nung nakauwi na ako, bigla na lang siyang hindi nagparamdam. Nagtaka ako kasi hindi naman kami nag-away. Ang huling chat niya lang sa akin, DJ Rocky, ay lagi na lang kasi akong pagod at walang oras sa'yo. Kaya mas mabuting maghiwalay na lang tayo. DJ Rocky, napaisip na lang ako bigla. Hindi kaya ako iniwalayan dahil sa physical appearance ko? Bakit ganun kadaling bitawan ako? Di ba kapag mahal natin ang isang tao, kailangan nating tanggapin kung sino at anuman siya? If you love someone, hindi ba siya ng physical na anyo, kundi ang kagandahang loob nito, di ba? Parang ganun lang ba kababaw ang pagtingin ni Jed sa akin? Hindi ko naman siya pinigilang bumitaw. Dahil sa breakup namin, sinubukan ko mag-fasting. Pero katawan ko ang bumibigay kasi nilalagnat at nagkakatrangkaso ako. Sumasakit na lang talaga lahat. Sabayan pa ng mga iyak ko dahil sa paghiwalay namin. Oo, hindi ako kasing ganda ni Megan Young at kasing sexy ni Liza Soberano. Pero bakit ganoon? Ginagawa ko naman ang lahat pero lagi na lang akong iniiwan. Nirereto na nga ako ng mga kaibigan po pero hindi talaga nag-work. Minsan nga tinutukso ako ng mga kaibigan ko dahil lahat sila may mga jowa at ako na lang ang wala. Biro nga nila, imbes magtrabaho ako at mag-scroll sa Facebook, maghanap na lang daw ako ng jowa. Biruin nyo, sinubukan ko rin magpahula sa Quiapo. Pero ang sabi ay mabubuntis ako ng year 2021. Pero paano naman yung mangyayari kasi nga wala naman akong jowa. Tapos ang sabi pa ng fortune teller, may ex din daw ako na umiiyak hanggang ngayon dahil sa akin. Huh? Hindi ko sure. Ay, basta ang alam ko karamihan sa inyo ang sasabihin o ang i-comment mag-diet ako. Ginagawa ko naman yung fasting, tsaka ginagawa ko naman yung no rice. But very minimal lang ang improvement or no improvement at all. Patuloy pa rin naman ako nagda-diet. At nakakapag-adjust na rin naman yung katawan ko. Pero madali lang siguro talagang sabihin at mahirap gawin. Dumating man ako sa punto na marami akong tanong kung bakit hindi ako magustuhan ng mga lalaki. Bakit nga ba? Kumpleto naman ako sa SSS, PhilHealth, GSIS. Yun lang, pag-ibig ang wala. Well, bago ko tapusin ang storya kong ito, DJ Rocky, friendly reminder lang sa mga katulad ko Una, dapat marunong tayong maghintay para sa taong nakalaan sa atin. Huwag nating ipilit ang sarili natin sa iba. Kasi hindi natin deserve na binabaliwala tayo. Dapat minamahal tayo at hindi sinasaktan. Ikalawa, sa pag-ibig, hindi basehan ng physical appearance o estado sa buhay. Alam nyo ba ang mas mahalaga? Tanggap tayo kung anong meron tayo. Mahabang pasensya at malawak na pangunawa ang dapat meron siya. Ikatlo,
Natutunan ko sa buhay na huwag tayong mahihiyang sumubok. Gawin natin ang lahat para subukan ang partner natin sa una pa lang. Kasi importanteng tanggap nila tayo, maging sino ka man. At ang huli, alam ko hindi man tayo perfect, pero sa bawat pagkukulang ng isa, sana tayo ang magpuno nun. Wala kasing thrill ang relasyon kung perfect kayong dalawa, diba? At syempre, may mga bagay talaga na hindi dapat minamadali. Habang hinihintay natin ang the one, kailangan ayusin siguro muna natin ang sarili natin. Nang sa ganon, ready na tayo sa tamang tao. Yup, DJ Rocky. Bago dumating ang tamang tao, dapat ikaw maging tamang tao ka muna. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Alessandra at ito ang aking secret file.